bakit mo binitawan yung career mo dito sa Pilipinas? Para sa aking anak at para sa future niya. Pero no regrets? No regrets? No regrets. Kasi firm ako niyan. Walang regrets. Kasi lumaki naman ng maayos ang anak ko. Okay naman siya. Natreten ako sa kanilang lahat. Kasi yung 10 finalists, ang gagaling talaga nila. May beauty, may mga ganun. So, natreten ako sa kanilang lahat. Kaya fight si Inday talaga that time. As in, kumpitin siya talaga lahat ng mga tao. Oo, natural lang maging competitive ka kasi sumali ka nga sa competition, 'di ba? Kaya talagang bibigay yung best mo. Ay, ang top ng question niya talaga. Ano yan? Parang ako, nasaktan ko, tsaka happy for Eric kasi nasaktan ko kasi, di ba, feel ko na yun na nanalo na kasi nga, number 1, ganyan. Feeling girl lang talaga ako that time. Feeling girl, kasi pag competition, kasi you really want to win kasi that time kasi maliit pa si Sweetie. So parang, huy, panggatas ko na to. Alam mo yung ganong level? Alam mo, kaya lang parang yung pera ko naging bato. Alam mo yung ganong level? Pero okay lang. Yung sabi ko nga, bumukas yung mas malaking door na hindi ako naiipit. So binigyan naman ako ng Lord na maraming opportunities. Wow. That's life, di ba? Oo, yes. May kanya tayong nakatadhana para sa atin. Actually, parang para sa akin, wala akong napiling singer na gano'n. Pero pag ma-feel ko yung parang na-intimidate ako at saka yung parang feeling ko nililook down ako. Kasi minsan na-feel ko yan eh. Yung parang hindi sila namamansin. Yung gano'n. Yung parang titingnan ka lang gano'n and then parang na-intimidate ako, so hindi na lang ako kikibo. Yung, okay, kanta lang, trabaho lang. Basta baka natin yan. Sino yung naglulong? basta may mga ganyan na parang titingnan ka lang ganun, porket, okay, comeback ni Sherin. Siguro sa feeling niya, wala akong pakialam. Alam yung mga ganong level, yung parang okay. Pero din, okay lang. Basta may na-feel lang akong ganyan. Parang sabi ko, oh girl, wag ka negative. Wag ka na lang sa akin sa sarili ko, wag kang KJ. ganun talaga yun. Wag kang KJ, ganun talaga ang buhay. Baka meron siya. Okay, siya. So far, hindi ko masabi kasi minsan kasi pag like sa ASAP or mga ganyang level, minsan lang bibigay ng one day, syempre mahirapan talaga yung singer din talaga kumanta ng song na yan. So, you need patience talaga kahit na parang supportahan kayo ng colleague mo or co-singer. So, may times na mahirapan ka but you really have to support that person kasi alam ko ang pinagdadaanan din niya kasi napagdaanan ko din. Oh. Grabe, ang dami mong hugot. Napaka-matured mo sa mga binibitawan mo sa amin. Alam namin na may istorya pa sa likod ng mga tanong na yon. Pero may bonus question dito tayo sa comment section. Okay, Mami Shireen? Okay. Ikaw ba ay nakabitaw na talaga sa feelings mo? Ayoko yan, Mom. Ano that? Because kailangan talagang ganon. Yung bitaw yung... Ikaw na bahala kung saan feelings yan. Ikaw na bahala mag-interpret. Diba, feelings mo na, basta ang dami mong bayarin. Bibitawan ko na talaga yan. Alam mo yung mga ganang feeling? Bills pa more. Alam mo yung ganong level. Pero yung bibitawan ko yung feeling na, yes, binitawan ko yung feeling kong insecurities, yung feeling ko na parang lahat na lang negative, binitawan ko na yan. Because I have to let go of that. I need to do something. Divert your attention. Kasi ikaw din dyan. I'm ko sa Bisaya niyan. Ikaw alkansi, day. Yung parang, ikaw yung talo. Ganon. Ikaw yung talo. Ulit. Mabanggit din ni Tanya Chineta yun. Ano yun, day? Alkansi ka, day. Alkansi ka, day. Paktay ka. Alkansi ka. Okay. Alkansi meaning talo. Okay. Thank you so much, Mami Shireen. We proved tonight na matibay na talaga ang dibdib mo at handang-handa ka sa mga susunod pang dibdiban na laban sa buhay mo.
always your number one SM radio station.